fan na fan niyo po ako, Ate Maloy. Sana po makita na po kita soon. Happy birthday, Maloy! I love you so much. Ever since mag-start ka pa lang, mahal na kita. So, happy birthday! Happy birthday, Luma! Happy birthday, Bini Maloy. This is my first time attending Maloy Day. Sana maging prosperous and sana more blessings to come to you, to Bini, to your family. We love you, Lucky. Hi, Lucky! I love you! Happy birthday, Billy Malong! Happy birthday! Bini Maloy! Ako si Jao. Ayun. Sana, thank you for making such great music and support us sa OPM. Maraming salamat. Love, lads. See you soon. Hi, Maloy! Happy birthday! Sana mabuhay ka pa ng mahaba. Sana masaya ka habang buhay. Hello, Maloy. Gusto ko lang sabihin na happy birthday. Ingat ka lagi. Sana masaya ka lagi. And God bless. Hi Maloy, this is Diwata. Ano ba? Happy birthday. More birthdays to come. At sana magkita na ulit tayo soon. Para naman kapitbahay yun. Pero yun, happy birthday and padapaw nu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 nta ka so much. Mwah! Hi, Maloy. Happy birthday. Maraming salamat sa pag-invite. Idol na idol kita. Hi Ate Maloy, this is Luis from Sugar Cane. Happy birthday to you, mag-ingat ka palagi. Happy birthday, Bini Maloy! Gusto ko lamang sa buhay ay murang gasolina. Gusto ko lamang sa buhay, yung mag-swimming sa beach na matagal na matagal. Gusto ko lamang sa buhay ay kapayapaan. Gusto ko lamang sa buhay ay ang banal na tinapay. Gusto ko lamang sa buhay ay mag-travel at bumili ng souvenirs. Gusto ko lamang sa buhay ay kahalasarap na apay. Gusto ko lamang sa buhay ay
manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.